Noong mga unang taon ng Korea, ito ay nahahati sa tatlong kaharian, ang Goguryeo, Silla, at Baekje. Ang Goguryeo ang minsang naging pinakamalakas na kaharian sa kanila. Itinatag noong 37 BC ni Haring Dongmyong o mas kilala bilang si Haring Jumong. Ngunit hindi siya ang ating pag-uusapan. Ang taong tatalakayin natin ngayon ay ang siyang dahilan kung bakit minsang kinilala ang Goguryeo bilang pinakamalakas na kaharian sa Korean Peninsula at isa sa pinakamakapangyarihang kaharian sa Southeast Asia na nagdulot ng pangamba sa Chinese Empire. Siya'y kinikilalang isa sa pinakamagaling at pinakamagiting na bayani ng Korea. Bago tayo magpatuloy, kung mahilig ka sa mga history, trivia at mga bagay na may kaugnayan dito, ay hinihikayat kita na mag-subscribe sa aming channel. At kung nais mong maging updated sa mga bagong videos namin, ay pindutin lang ang kampana ng aming tahanan. Maraming salamat po. Emperador Gwanggaeto the Great. Siya ang 19th na hari ng Goguryeo. Ang kauna-unahang hari na responsable sa unang unifikasyon ng Korea. Isinilang sa pangalang Go Damdok, pero bakit nga ba siya naging Gwanggaeto? Yan ang malalaman natin mamaya. Bago siya pinanganak, hindi ang Goguryeo ang pinakamalakas na kaharian sa Korean Peninsula. Noong panahong yun, Baekje ang nakakaangat sa kanila. Ilang taon bago isilang si Gwanggaeto, ay tinalo ng Baekje ang Goguryeo sa digmaan at napatay ang nooy hari ng Goguryeo na si Haring Gogokwon. Ang panganay na anak nito na si Sosurim ang sumunod na naging hari. Nanatiling tahimik ang Goguryeo sa kanyang termino at ginugol ang kanyang buhay at oras para pagalingin at palakasin ang Goguryeo na sobrang pinahina ng nakaraang digmaan. Sa kanyang pagkamatay, ang kanyang kapatid na si Gogugyang na ama ni Gwanggaeto ang naging hari. Sa kadahilan ng walang anak na lalaki si Sosurim. Sa ilalim ng pamumuno ni Gogugyang ay nabalansin niya ang lakas ng Goguryeo kapantay ng lakas ng mga karatig na kaharian. Matapos ang 8 taon ng pamumuno, taong 391 CE, siya'y pumanaw at ipinasa ang korona sa anak na si Damdok o Gwanggaeto. Si Gwanggaeto ay 17 taong gulang pa lamang noon. Sa kanyang koronasyon, siya'y binigyan ng titulong Tewang na ang ibig sabihin ay Supreme King o katumbas ng emperador. Ito'y nangangahulugan na siya'y kapantay at hindi mas mababa sa mga emperador ng China. Isang taon lamang mula nang maging hari, noong taong 392 CE, bitbit ng kanyang 40,000 sundalo ay sinalakay ni Haring Gwanggaeto ang kaharian ng Baekje. Ito'y nagresulta sa pagkakasakop sa 10 malalakas na syudad nito. Bilang ganti, taong 393 CE, ang nooy hari ng Baekje na si Haring Asin ay sumalakay sa Goguryeo, ngunit ito'y nabigo. Sumalakay ulit sila noong 394 CE, ngunit muli silang natalo at tuluyang humina ang kanilang sandatahang lakas. Hindi pa dyan natapos. Sumalakay naman ang Goguryeo sa 2 magkasunod na taon hanggang sumuko ang hari ng Baekje na si Asin. Isinuko niya ang isang prinsipe at 10 ministro upang makapagpatuloy ang kanyang kaharian. 395 CE, habang dumidigma sa Baekje ang Goguryeo, ay nagawa din ni Gwanggaeto na sumalakay sa norte at sakupin ang Khitan clan. Maging ang parte ng northeast ay hindi nakaligtas sa pananakop ni Gwanggaeto. Noong 400 CE naman, isang kaharian sa China na tinatawag na Laetarian ang nagtangkang sumakop sa Goguryeo. Nagawa ni Haring Gwanggaeto na paurungin ang kalaban at noong 402 CE, siya naman ang sumalakay at sinakop ang isang fortress o kuta malapit sa kapitolyo ng Laetarian. Bilang ganti ay sinalakay muli sila ng Laetarian ng 2 magkasunod na taon, ngunit sila'y bigo at nasakop pa ng Goguryeo ang Liodong. Ang Liodong ay kabilang sa lupain ng Gojoseon na dating kaharian kung saan nagmula ang ama ni Haring Jumong. Sa pagkakasakop ni Gwanggaeto sa Liodong
ay nabawi nilang lupain na gustong bawiin ni Haring Jumong noong panahon niya. 410 CE ang hilagang buyo naman ng kanyang sinalakay at tagumpay na nasakop. Sobrang eksperto ng taong ito sa digmaan. Mukhang ipinanganak ito para lang dumigma. Balik tayo sa taong 400 CE kung saan pinag-iinteres ang sakupin ng Leiteria ng Koguryo. Kasabay nito, ang kaharian ng sila ay humingi ng tulong sa Koguryo upang depensahan ang kanilang kaharian sa pagsalakay ng pinagsamang Bekche, Gaya at Wa. Ang Gaya ay isang kaharian ngunit hindi ito kinikilala bilang Kingdom ng Korea. Kinikilala lamang itong parte ng kaharian ng sila. Ang Wa naman ay mga Japanese. Bilang pagtugon sa hiling ng sila, nagpadala si Haring Gwanggeto ng 50,000 sundalo upang ubusin ng sanib puwersang Bekje, Gaya at Wa. At hindi sila nabigo, tagumpay nga nilang nalipol ang lahat ng mga kalaban. Dahil dito, si Gwanggeto ay nagkaroon ng pagkakataong gawing suzerain ang sila. Ibig sabihin, hawak ni Gwanggeto ang politikal na pulisiya ng sila. Ang prinsipeng si Silseyong ng sila na naging political hostage ng Koguryo mula pa noong 392 CE ay ibinalik ni Gwanggeto sa sila upang ito ang maging hari. Sa pamumuno ni Haring Gwanggeto ay naging ganito kalawak ang lupain ng Koguryo at kinilala ang Koguryo bilang pinakamakapangyarihang kaharian sa Korean Peninsula. Sa nakaraan at hanggang sa natapos ang monarkiya ng Korea ay wala nang nakahigit pa sa ginawang pagpapalawak ni Gwanggeto sa kanyang kaharian. Siya ang isa sa natatanging dalawang hari ng Korea na nilagyan ng The Great sa kanilang pangalan. Namatay si Gwanggeto dahil sa hindi malamang sakit sa batang gulang na 39 noong taong 413 CE. Ipinasa ang korona sa kanyang panganay na anak na si Jiangsu na nagpagawa ng napakalaking monumento at ito'y tinawag na Gwanggeto Steel. Ito ang pinakamalaking engraved steel sa buong mundo. Dito nakasaad lahat ng mga achievements na nagawa ng kanyang ama na si Gwanggeto the Great. Ito rin ang major source of history ng Koguryo. Matagal na naglaho ang malaking monumento na ito at muli lang itong natagpuan noong 19th century. So bakit nga ba binigyan ng posthumous name na Gwanggeto si Gwanggeto? Ito'y dahil sa kanyang mga achievements na nagawa. Ang Gwanggeto o Gwanggeto ay nangangahulugang Broad Expander of Domain, Peacemaker, and Supreme King. Itinuturing na Golden Age ng Koguryo ang panahong nasa ilalim sila ng pamumuno ni Haring Gwanggeto. At yan ang kwento ng pinakamagaling na hari ng Koguryo na si Emperor Gwanggeto the Great. Kung nagustuhan mo ang aming video, eh huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share ang video ito. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.